Like a Hellcat. Hello guys! Once again, it's Pixie Dudz and welcome back to my channel. For today's video, I'm gonna show you how to make DIY fridge magnet, keychains, and pins for pouches and bags, something like that. Tadan! Okay, so eto po yan, mga friendly. So this one, yan po, fridge magnet po yan. And ginawa ko po yan, this magnet is from tira-tira na talaga. O, mga sira na yan, hindi ko po yan tinatapon since I am a DIY mom or I'm a crafty mama. Lahat ng mga nasisirang bagay, hindi ko po yan dinidispose. Talaga po yan ay iniipon ko pag alam kong mapapakinabangan pa, kinikip ko po yan and then nag-iisip ako kung paano ko to i-recycle at pagagandahin ulit. Yan. So tulad nito, yung magnets na nasira na, yung mga designs na nasira na. So, tinapon ko yung nasirang design and kinip ko yung yung magnet. And nagawa ko ulit siya maganda. Ayan, gumawa ako ng magandang design. Ayan, as you can see naman. So, may lips ako dyan. Oh, I love this one. You too. Okay, the button. Alright? And then, strawberry. And then, gumawa na po ako ng another design. The Pixie Dudz Lock. So, ito po naman gagawin ko siyang keychain. And this one, pwede rin keychain, pwede rin namang pins sa ating pouch or sa ating bags. And then, especially this one, I really love it. Actually, magtataka kayo kung bakit ang nipis and parang paper or some kind of plastic lang siya. Plastic po talaga siya, parang si Bez. Char, joke. Okay? And yan po, magtataka kayo kung bakit ganyan siya. So, ito po talaga nga, sinabi ko na, it's a Shrinky plastic paper, sandpaper. Binili ko po yan sa Lazada. Yan ay affordable price, don't worry guys. And then, yun, and i-bake po natin siya. Magtataka talaga kayo kung bakit ganyan tapos naging ganon. So, may process tayo dyan. Kaya, ako po ay samahan ninyo at ibabahagi ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Okay, so tara na! Dito na ako gumagawa sa may desk, sa harapan ng desktop ko kasi may klase ako. Sinisingit ko lang talaga itong oras ko na ito. So, it's okay. Yan, ganito. Igugupitin ko lang naman siya. Tapos, syempre may sobra, may allowance, diba? Sa paggugupit para maganda yung dating. Tapos, after ko magupit ito, yun, i-ready ko na yung oven para lutuin na siya. Sa ngayon, ako si Witchy Pixie Dudz. Yes. Ayan, gugupitin mo lang siya na may allowance. Dala-diretso ka lang. And then, yep, just do the same pattern lang naman sa kasunod na image na gagawin ko. So, ito lang. Very simple. And
After nito, makikita nyo na yung ano yung itsura niya mamaya pagkatapos maluto. Actually, hindi ako marunong magluto ng pagkain. Pero yung mga ganitong bagay, naluluto ko siya. Ayan. Ganda niya. Ayan. Next is yung camera. Anong tawag dito? I don't know. Hindi ko alam kung ano tawag. Ayan. Ito namang camera. Ang gagawin ko, gugupitin ko ulit. Lalagyan ko ulit siya ng allowance. Guys, careful lang sa paggugupit kasi itong shrinky paper na to ay medyo may pagka hard siya, pero once na magupit mo, madulas. So, pag hindi ka marunong mag-ingat, baka masobra yung gupit mo. So, masisira yung ginawa mo, yung pinaghirapan mo. So, be careful, okay? Ayan. And then, ayan na siya. Tapos, the last one is here. Ayan. Eto siya. The Pixie Dudz vlog. Wow. Taran! Okay, gugupitin ko ulit siya. Ano ba ang style? Hindi ko alam. So, kahit ano lang. Parang, ito lang ata. Pwede na yan. So, maganda na yan. Kilalabasan yan mamaya. Okay, diretso lang. Basta may allowance palagi sa paggugupit. And, yan. Para ma-sure natin na maganda yung gagawin natin. Okay. And then, eto na po. Malapit na siyang matapos. And let's have the finale. Okay. Tara! That's Pixie Dudz. The Pixie Dudz vlog. Okay. So, tapos ko na siya, guys. So, susunod naman natin po is yung pagluluto. Lulutuin na natin siya para maging ganito na siya. Okay? Okay. Ito guys, yan, mag-start na tayo ng pagbe-bake niya, ng pagluluto dito sa ating gagawing DIY. So, nag-provide na rin ako ng ganito para after kasi niyang maluto, dapat after niya maluto nga and makuha ko siya sa oven, kailangan ma-flatten yung ano niya. So, didip-ditin siya ng ganon para mag-fix ba na flat yung kanyang yung image niya. Oo. So yun, nag-provide ako nito. Ito makeup ko. So mamaya gagamitin ko siya, makikita niyo naman. And hindi ko maalis yung ano nung sa loob niya. So naglagay na. Kailangan talaga natin ito. May metal din siya. O parang aluminum ba? Yan. Para ilalagay natin siya. So, although, mas malaki itong image ko na ginawa dito sa lalagyan, okay lang yan kasi liliit siya. Liliit talaga yan pag naluto na siya. So, makikita nyo naman. And then, ilalagay ko na siya. Ayan. So, lagay natin siya dito. Parang mali. Baligtad. Tama naman daw. Tama, okay. Ayan, ilalagay ko siya dyan and makikita natin kung ano yung mangyayari sa kanya. And then, tapos lalagay ko lang siya dito sa number 3. Yan, so timer niya from 3. And yun, mag-i-start na siya. After nyan, tutunog na yan. Sasabog na yan. Joke. Ayan guys, nakita nyo, lumiliit siya, diba? Ayan, nakikita nyo yung process kung paano siya nagagawa. Wait lang natin siya hanggang matapos yung sa timer niya. And yan, kukunin na natin siya sa loob. Okay? Yan, kukunin na natin siya. Mainit lang. Careful lang tayo. Talaga nakakapaso ito. Gumamit ako ng yan. Gumamit ako ng tweezer kasi nakakatakot. Gawa ng mainit. Ayan. Init siya. Ouchie, ouchie, ouchie. Ayan. And then, gagawin natin. Aray ko. Init talaga, guys. Tapos, kukunin natin lang siya. Ito na siya, guys. Lumiit siya, diba? Okay, hold on. Actually, flat naman siya. Pag ganyan, pwede naman na hayaan na lang natin siya na
ano ba, maalis yung init niya. And then, yan, magpo-form na talaga siya na ganyan. And then, yan, eto na kalalabasan niya maya-maya. Okay? Yung dating maliit, tapos lumaki siya. Diba? Gagawin naman natin is lalagyan naman natin siya ng mulch para ma-polish yung para ba kuminang yung ibabaw niya. Ito, yan. So, ito po yung mga kinalabasan ng aking ginawa. Gusto ko lang siyang saglit. Papakita ko siya para kita niyo ng yan. This time guys, maglalagay naman tayo, gagawa na tayo ng pin para sa pouches natin. So ito, gusto ko talaga siya sana keychain para hindi ko siya naputasan dito like this one. Ito, si Belle, Disney Princess, naputasan ko siya eh. So, pwede siya yung talagang keychain talaga siya. Pero this one, itong girl na to, hindi ko siya nabutasan. So, gagawin ko na lang muna siya na pin para sa pouch and the bags natin. Yun. So, hindi pa kasi dumadating yung pin ko with lock. So, wala pa ako nun. So, ito na muna for the moment. Pwede naman po itong gamitin. So, make sure lang na pag-open mo siya, ito dapat lalagyan. Ito dapat lalagyan natin ng glue. Okay? Hindi itong isa. Basta ito. Okay, so lalagyan natin siya ngayon. Natin siya. Tapos lagyan ulit natin yung ibabaw niya para matibay. Tapos linisin lang natin siya kaya pag natuyo na. Tapos, pag natuyo na yun, pwede na natin siya ilagay. Pwede siya sa ating bags. Tingnan natin siya matulog. Ganyan lang, natin yung tapos ila-attach lang natin sa ating box. So, pwede natin siya. Nailaan natin siya tuyo. And saan natin siya ikakabit. Sa paglalagay naman ng magnet, yan siya. Nilisin muna ulit siya. Yan, after gawin siya, kakabit natin siya. Kakabit natin siya. Ay, ito. Lagyan natin siya. And, okay lang para din sa kalat. Tapos, attach natin dito. Ayan. Natin siya. So, makapagpapagin natin. And, pwede natin siya. And, ano naman. Yan. Ang gagawin naman natin ngayon, sa keychain naman. So, ito. Ang cute na to. Yan. So, may butas na siya. So, need pala natin ng maliit na, di ba lang kung, ito tayo naman yung tawag nito. So, kuha tayo dito. Tapos, palagay natin siya. Para, fix natin. Para matibay. Hanggang sa kapit natin siya. Saka natin naman siya ikakabit dito. Okay? Ay, mali pala. Another. So, ganyan na nga. Tapos, kuha pala. Ayunan. Isa lang dapat. Isa lang talaga actually. Pero nagkamali ako. Hindi ko na naman siya pwedeng i-open yung una. So, let's say na naglagay ulit tayo ng isa. And, huwag muna natin i-close. Kasi ilalagay natin ito. Ito na nga. Yung ring na yan. So, saka natin siya pagsasamahin. And, saka natin siya i-close. Mahirap.
Teka lang. Hirap siya, guys. So, ayan na. Naka-fix na siya. Ayan. Wala pa ng corner. And, ayan na po ang aking keychain. Ayan na siya. So, pwede naman natin siyang dagdagan pa ng kung anong mga kargan. Pwede din lagyan pa natin ng name. Yan. Ito kasi dapat talaga ito pang keychain. So, I forgot naman na butasan siya. So, ngayon, gagawin ko na lang muna siya na pin for my bags or pouch. Yan, nakagawa na ako ng keychain. And then, this one, pins for my bag and pouch. And then, magnetic or fridge magnet. Yan, pag-design. And then, yes, yan, ganito ulit. Pins ulit para sa gagawin natin siya. Ito, magnet ulit. Or pwede so, nailagay ko na po. Ayan, gamit ko na siya. Ayan. So, pwede kayong gumawa na. Look. Ayan po. Ang cute. So, ayun guys, natapos ko na rin po ang aking ginagawa. Ayan na. Look. So, yan. Pins for pouches. Just like my pouch this time. So, ayan, nilagay ko po siya. Ang ginamit ko po dito is yung pin, yung maliit na pinakita ko sa inyo kanina. Ito, pinilagay ko na muna po siya dito sa pouch ko. So, actually, ito ay pinatahi ko. So, kaya naman yung gumawa nito, guys. Pwede kayo magpatahi or pwede kayo magtumahi. Magtahi. Mali ako doon. Pwede kayo magtahi ng ganitong or ng ganitong pouch or iba't ibang sizes or tote bags. And then, pwede mo siyang lagyan ng mga ganito. Ayan. So, napaka-simple pero para sa akin, maganda siya. Diba po? Yeah, pwede rin po sa bags. Makikita niyo dito sa next ano. Pwede rin siya sa bag. Ito nilagay ko siya eh. Tsaka yung link ko. So, maganda po niya. And, yeah, aside from that, meron akong keychain. Okay. Keychain naman po siya. And, yeah, napaka-cute na keychains. Ayan. Ayan. So, keychain naman yung nagawa. Marami tayong nagawa ngayon. Keychain, pins for pouch and bags. And then, nalagay ko na yung fridge magnet ko dun sa ref namin. So, yun na po. And, sana po nagustuhan nyo ang lahat ko ngayon. And, mommies and mommies or pangkalahat na naman to eh. Pwede po kayong gumawa. Basta provide nyo lang po yung mga nasabi kong mga materials. Napaka simpleng mga materials lang po eh. At saka, affordable talaga yung mga kinuha ko talaga, ginagamit ko dito. So, taghirap, and then aside from that, I'm just ordinary person. So, wala akong kakayang bumili ng mga mamahalin. Kaya, so, even hindi ako maka-afford ng mga mamahaling bagay, makakagawa naman po ako ng mga iba-ibang ideas or iba-ibang design na ako gusto yung gumawa and mapapaganda ko naman siya. And, napapaganda ko talaga siya. So, I hope you guys like my video and please don't forget to click like and subscribe to my channel.
So please don't forget to click like and subscribe to my channel. Once again, this is Pixie Dudz, the crafty mama. And don't worry guys, marami pa akong mga susunod na videos. Abangan niyo po yan. At talagang ito ay kaabang-abang. Okay, see you next time!